Mayulaman ako'y kundi Takalyaman ako'y kundi Kakalangit nilaw ay misba Mayulaman lang ay misba Mayunyata kontestawa Takanyata misba Andrés Chimang Molares, con los 40 años, entregó nuestra música. Vamos, Luciano. Mayunyata contestawa, akanyata responde, delito'y kita bagay misba, destino'y kita kumpling misba. Delito'y takapagat kami, destino'y takapagat kami, puyulat na puyulapan, para laking nawatan nasbay. Mansan na bukay-bukay dyan, tulas na kiloy-kiloy dyan, ang sila'y natakuyaw ay, ang sila'y natawang luway.